Don't forget to subscribe and click notification bell, like and comment, share. The sun's going down as I try to make my way through the crowd. Feeling alive, I love being. Mga igop pa nang. Darang igop pa nang ah. Yan o. Ande. Ah, may istorya da siya kang panahon. Kabataan ko Aha. gidad akong 18 anyos. Tapos, Nagpasyar ako sa ig-ilusyonan ko. ano to na? Igop pa rin kung kape mo. Ah, sige, dasar pa na. Yan. Di. Yun. Sabi ko, Hmm. may papangako mo daw sa kuya na talagang namumuot ka sa kuya. Yung nga yata. Ano ka na ba ngayong ka-ilusyon? Nasa mga 4 na bulan ka na ba ngayong ilusyon? Ali naman. Di, namuot man talaga nga ako sa iyo. Di sa madaling sabi, nagkaibanan kami sa sarong kwarto Oo. na maduradiklong. Yan yun. Di, sige kung man an, kuya, dudo, hanggang sa may dinuduan ako na party. May luminuwas na gatas. Oo. Sabi mo niya ako, virgin ka, Oo. natatamay gatas ka. Di puta nga, kinastan mo ang pigsa ko, bata nga makulugunon. Is, nakasasulig sa? Sa pigsa, Hinana pa sa hindi po talaga, may ilaw. may ilaw, tanailing. Oo, amin nariduan muna, masudodong saro na. Di puta, pigsa pala nito. Ikulabot pa, ano, ikulabot pa is. Sabi, pasalamato na ito, tanali, so, Puta, nahali nga, so. ulabot. Tarang istorya naman ini kay sa kuyang tiyo, Ang ano. pagkamot ko sa asawa ko, dayaday dayo putli-putok. Kuno nang pagkamot kan urig sa sagmaw, siring man, araw yan. Oo, nagkala ganyo. As ka naman istorya na araw mo.